Wala pa. Hello guys, good evening. Hi. Welcome back. Ngayon kasi nagpapanik yung mga tao dahil sa coronavirus, di ba? Usually guys, nagpipray talaga ako na mawala yan. Nagpray ako na may solution. The more ako nagpray na sana mawala na lang, kahit yung milagro na lang sana ang magpawala sa virus na yun. Hindi ka makakalabas, hindi ka makapunta doon, hindi ko magawa yung ganito, hindi ko rin magawa yung mga gusto kong gawin, o either kahit ka mag-post, hindi ako makapag-post as of now kasi nga mas focus ako dun sa mahigpit na pag-ano ngayon ng mga sa coronavirus. Kailangan may dala po kayo laging ID at saka may check up po yan alam ko mga barangay yun, nag-check up sila check up nila kung mainit ka, ganoon sila kahigpit ngayon So para sa akin, ako kasi lahat naman ng tao sa mundo diba, meron tayong mga private life, pero para sa akin kasi is wala akong dapat ipaliwanag. Di ko kasalanan kung bakit may mga visions ako. I mean, I'm very thankful na binigyan ako ng visions dahil sa visions ko na naligtas din yung buhay ko. Hindi ko naman ginusto na yung mga nakikita ko lahat. Pinanganak akong inborn, akong gifted. Kaya minsan yung mga ibang tao na let's talk about the past muna, kahit konti lang, kahit slight lang. Alam ko yung mga iniisip nila, yung mga mangyari pa lang, gagawin pa lang. Alam ko nung bago ako pumasok dito, alam ko na yung sunod na mangyari. Andun na yung mga, alam mo na, ayaw sa akin. Andun na yung nakarating sa akin na mayroong mangyaring whatever it is. So, para sa akin, wala pa akong time dyan. I have no time for it, okay? You do whatever you want, but I don't have time, I don't have explanation. No one is perfect in this world. Kung kayo ay manghusga na isang tao, make it sure na perfecto kayo. Okay? Kasi ako talaga, I have to be real, tahimik yung buhay ko kahit marami akong bashers sa page ko, marami akong visions. I really choose to be, di makialam sa buhay ng may buhay. So para sa akin po guys, mag-ingat na lang po talaga sa coronavirus ngayon kasi masyado siyang mainit na sa level 2 na pala tayo ngayon. Pumapasok na sa maraming lugar. So ingat-ingat talaga guys. Huwag matigas ang ulo yung mga bata dyan. Huwag kayong basta-basta lumabas ng bahay. Naku, my God, di nyo lang alam kung gaano kahirap magkaroon ng coronavirus na wala pa namang solusyon. Pero importante po, magpe-pray po kayo palagi. Okay, mag-pray lang po kayo palagi. Huwag niyo po sabihin na, hindi siya pwede, huwag kang gumamit sa salita ng Diyos. No, come on, give me. Ako alam ko ang salita ng Diyos, okay? Alam ko, I was born since when I was kid. Kung makita nyo lang ang mga rooms ko, puro Biblia makikita nyo dyan. So, dun sa mga taong hindi kayo naging masaya sa buhay nyo, so I think mas mag-focus kayo sa buhay nyo na paano kayo umasinso instead of nang hahata kayo ng pababa. Kasi for me, nasa inyo yan wala akong dapat ipaliwanag sa inyo, wala akong dapat sabihin sa inyo, basta ako tuloy yung visions ko para makatulong ako sa ibang tao. Hindi po mag-i-stop ang visions ko, okay? Okay, mag-shout out muna ako bago ako sasagot ng mga dreams kasi kahapon hindi ako nag-live kasi super busy. So mag-shout out muna ako sa may Bacoor, Cavite, sa mga friends ko dyan, kay King Tiff Hair Salon, kay Jeffrey, hi Jeffrey, kuya Jeffrey, hi Angie, hi Dang, hi E-Boy, hi Roland, hi kay hello kay saka kay nanay tatay, hello po sa inyo dyan, miss ko na po kayo, thank you talaga, namimiss ko na rin yung budol-budol nyo, thank you po budol-budol sa pagkain nyo. Shout out din para kay Idzen Pascual, kay Al, kay Charit, kay Clarice, shout out din kay Cyrene Luling Biligas, hello po. Okay, sasagot na po ako ng mga dreams ngayon okay. Para naman po kay Marby. Okay. Pakisuyo po kay Madam Rodi. Nanaginip po kasi ako kagabi na buntis raw po ako. Kumamit po ako ng PT, then nagpositive po siya.
Posible po bang magkatotoo po yun? God bless po, sana matulungan niyo po ako. Well, it's two things. Pwedeng mangyayari ito sa totoong buhay. Pero minsan kasi sa sobrang nating pag-iisip na gusto natin mangyari yung magkaroon kayo ng anak or mabuntis kayo. Minsan nadadala yung, gaya sabi ko, nadadala yung emotion mo doon sa panaginip. Pero para sa akin, yung panaginip mo is, we keep it and we pray na sana magkatotoo. Kasi according sa tanong mo kasi dito is, gusto mo talaga magkaanak. So, wala pong masama doon sa sinasabi mo, wala pong masama doon sa panaginip mo. Pero I really hope na sana pagbago ka ng buntis, ready ka na, handa na kayo sa responsibilidad, at mahalaga po may magpipray po kayo palagi, okay? Para naman po kay Renkier, napanaginipan ko po si Papa, God, na inilahad niya daw po kamay niya sa akin, tapos inabot ko naman daw po yung kamay ko. Tapos bigla ko daw po binawi kong kamay ko, sabi ko daw po ayoko pa mamatay. Tapos iyak daw po ako ng iyak. Tapos napaganaginipan ko po yung dagat. Tapos nilahad ko daw yung kamay ko. Tapos lalaki daw po yung sa alon. Ma'am, sana po. Okay. Ang tanong ko sa iyo, Renkiel, buhay pa ba yung papa mo? Or wala na? Pero dito kasi sa panaginip mo, no? Dito sa panaginip mo kasi, sasagutin ko lang yung bandang gitna. Kasi medyo sa unahan nalito ako kung buhay o patay siya eh. Sa panaginip mo kasi, sa lahat ng pagsubok na darating sa iyo, no? Sa lahat ng mga patawag nito, dumana sa buhay mo ng mga pahirap, kahit pa buhay pang nawala, mayroong isang tao o isang lalaki o isang babae, isang karelasyon mo, nandyan sa'yo para gabayan ka. So, wag mo isipin na mag-iisa ka lang, isipin mo lang na lahat ng dumating sa buhay mo ay maging positibo, at wag mo isipin na ang mundo natin ay hihinto dahil lang sana walang tayo ng mahal sa buhay. Hindi po. Kailangan tuloy-tuloy po tayo lumaban sa buhay, okay? Kay Marhil Dimisa po. Ito naman ay para kay Katid. Madam, patanong lang po ako kung anong meaning po ng panaginip po kanina. Ginupit ko daw yung buko. Okay. Yung pagupot mo kasi na medyo maganda, ibig sabihin, ayusin mo yung, maayos yung pag-iisip mo, maayos yung pagtakbo ng buhay mo, maganda resulta, positive lahat ng ginagawa. Pero, kung ang panaginip mo ay magulo ang buhok mo, ibig sabihin po yun, magulo ang isip mo, magulo ang pagdesisyon mo. Siguro papago-bagong isip mo, hindi mo alam kung anong gagawin mo. So, kailangan kasi, pag nagdesisyon kasi isang bagay ay talagang pinag-isipan mo lahat yun. Bago ka magdesisyon, bago ka magbitaw para hindi mo pagkisiyan sa pandagon. Okay, galing naman kay Tinaj Ognimut. Okay. Good morning po, madam. Good kanina to umaga. Kasi natakot po talaga ako. 3 beses na po ako na naginip ng parang sinakal sa liig. Tapos parang hirap huminga. Pagising ko bigla akong nervyos na pinagpawisan ng malamig. Ano pong ibig sabihin? Sobrang natatakot. Hindi to usually panaginip, bangungot mo to eh. So, kailangan pag matulog ka sa gabi, siguraduhin mo hindi ka busog na busog. Siguraduhin mo na nagpipray ka. Bangungot po siya, hindi po siya panaginip, kundi bangungot. Kaya mag-ingat po kayo. Kailangan hindi kayo busog na matulog. At kailangan tapos mo kumain, tumayo muna kayo, lumakad kayo mga 5 minutes, tapos mag-pray po kayo bago matulog. Okay? Good evening po, madam. Naginip po ako ng stripe na ahas na kulay puti at itim. Lahat po ay may mga baby. Anong ibig sabihin po? Lahat ng mga kaibigan mo na may anak na o may asawa na, yung hindi pareho ang ugali. Ibig sabihin, pwede siya maging traidor, pwede siya maging mabait. Kaya maingat ka lang at huwag magtiwala sa kahit kanino. Okay? Galing naman po kay Manikli Rodriguez, Yaki. Hello po, madam, tanong ko lang po kung ano ibig sabihin na palagi po ako na naginip na muntik mahulog sa mataas na gusali o di nilaglakbay ako sa daan na walang katapusan. Saglit lang po Saglit lang po. Kasi hindi na sarang pinto. Medyo maingay. Saglit lang po. Sagutin ko po yun. Thank you po. Alright.
Ano po yung panaginip mo? Okay. Okay. Tanong ko lang po kung anong ibig sabihin palagi po ako nanagip na muntik mahulog sa mataas na gusali o di kaya naglakbay ako sa daan na walang katapusan. Okay. Alam mo, siguro ang taas ng pangarap mo. May pangarap ka siguro, mamikli, o kaya may negosyo na gustong buksan, o kaya may gustong marating. Kaso lang kasi siguro ikaw, nagdadalawang isip ka, kumbaga may hadlang or either hindi ka makapagdesisyon ng tama kasi hindi ka kulang ka sa determinasyon. So, kung may pangarap ka, ibig sabihin po dito, ituloy mo raw daw to kasi ito magkatagumpay ka. Okay, para naman kay Maria Rasun Balangit. Madam, ano po ibig sabihin sa panaginip ko na feeling na pero wala naman? I mean, sa panaginip na hubaran ka pero wala naman po tao sa paligid. Okay. Kung dalaga ka, 2 things lang to kung dalaga ka, magkaroon ka ng karelasyon na parating. Pero kung may asawa ka na, mag-ingat ka. Ibig sabihin yun, may nagpapantasya sa'yo sa paligid. Ingat lang 2 things lang po yung ibig sabihin no. Gusto ko sanang magpabasa sa panaginip. Napansin, okay. From Iloilo po siya, si Lablab Janjan. Nanaginip na may humahabol sa akin, pero kahit anong pilit kong tumakbo, hinang-hina po ako, lalo na po yung mga tuhod ko. Minsan, ay alam ko na po ito. Pinupuntahan. Okay. Siguro meron kang naging kaaway o meron kang taong iniiwasan o kaya meron kang problemang iniiwasan. Ang ibig sabihin po nito ay wag ka pong takbo ng takbo. Kumbaga, hindi ko alam kung ang tinutukoy nito ay negosyo. Okay? Kasi siguro isang negosyo ito kasi kung mapapansin mo is may kinalaman ito sa kabaong sobrang dilim na paligid. Okay. Yung kabaong kasi, na nakita mo sa panaginip, lablab, ikaw to So, ibig sabihin, mag-ingat ka na lang. Kasi hindi mo alam kung sino yung mga tao sa paligid mo, kung anong gagawin nila sa'yo. Lalo na pagdating sa gabi, huwag kang umuwi mag-isa. Mag-ingat ka talaga kasi hindi maganda kung ibig sabihin ng panaginip mo. Kumbaga, yung pagtakbo mo, yung sa kabaong ikaw po yun, lalo na yung ilaw. Magpapahiwatig po yun ng ikaw. Kumbaga, maliit na lang, maiksi na lang. So, gaya ng paalala ko sa'yo, hindi mo alam kung yung mga tao sa paligid mo, hindi mo alam kung yung mga pakay nila sa'yo, hindi mo alam kung sasaktan ka nila. Basta mag-ingat ka na lang, huwag kang bastang lumabas. Okay? Para naman kay Iazin Kiano Salcido. Okay. Nanaginip po kasi ako kagabi, lumipat daw po kami ng bahay. Tapos sa bahay na yun, parang may mag-asawa daw po. Di ko po matandaan kung patay o buhay pa po nung nakausap ko, tapos bigla po nila kami hinabol po niya kami ng asawa ko hanggang sa hagdan, pababa po naman sementeryo po agad na narating namin, tapos nagtago po kami para di po nila makita, tapos ang di ko po maintindihan, nagpakasal po, tapos ang dami pong tao. Salamat po Yazin Kiano Salcido. Yung dreams mo, malamang kilala mo to or kamag-anak mo na kasi simbolo ito ng yung alam mo yung may mamamatay. Pero hindi to about sa basta someone that you know. Kasi ito umakyat kayo sa bahay Ang alam ko mag-asawa to. Nakilala mo. I'm sure kasi sabi mo umakyat kayo, 'di ba? Hinabol kayo pababa. Kumbaga, ang ibig sabihin nito, itong tao na itong mawala sa mundo, malamang may mangyari sa kanilang hindi maganda, pero nagpahiwatig po ito na kilala mo. Kilala mo ang mga taong ito. Okay? So, hindi naman ito masama against you. Hindi naman masama itong ibig sabihin against you. Yung panaginip na yan. Parang lang siya Parang pinawatig lang sa panaginip mo na yung itong tao na to, yung mangyayari, yung sa panaginip mo na nangyari, mangyayari ito dun sa kaibigan mo o kilala mo na mag-asawa, okay? Pero in one term also, kailangan din mag-ingat ka rin sa sarili mo, okay? Basta lagi nyo tandaan, lagi po kayong mag-pray, okay? May nagtanong kasi sa akin, bakit ko daw na-translate yung mga dreams? Alam nyo guys, bata pa lang ako talaga, alam ko na yan. Kaya ko talaga mag-translate ng mga panaginip, okay?
It's ano lang, it's a one part of my gift na kaya ko mag-translate ng dreams, kahit pa anong klaseng dreams yan. Kasi hindi porket na naginip kayo, walang kahulugan yun. May kahulugan po yun. Kumbaga, minsan doon dinadaan yung mensahe sa inyo sa panaginip. Kailangan nyo lang talaga i-translate siya ng maayos. Okay, tapos, sa lahat naman po ngayon ng mga followers ko, thank you talaga lahat na after all the bash and haters, nandiyan pa rin kayo sa akin, nagtiwala pa rin kayo sa akin. Dito ko talaga na-realize na ganito pala katindi yung social media talaga. You know, they can say whatever they want. Basta ako, wala akong taong inapakan. Problema na po nila yan. Di ko na po problema yan, okay? Basta ako, taos puso ako nagpapasalamat sa lahat ng mga followers ko talaga. Thank you talaga na nag-stay kayo sa akin. At sinabi ko naman po sa inyo yung guys na October pa talaga, pinost ko na yung coronavirus. Alam nyo na talaga yan, October 2019 pa lang. Nag-post na ako about yun. Alam kong nakatikim ako ng mga mura doon kasi hindi nga sila naniniwala. Sabi na nila wala daw virus na nagangalang corona. So, pina-explain ko naman po sa inyo yan, guys, October 2019 pa lang. Saka linawin ko rin yung isang post ko doon. Sinabi ko naman po doon na malabo talaga makapasok ang coronavirus sa Pilipinas kasi mainit eh. Pero kung mapansin nyo dun sa post ko, sinabi ko rin, wag pa rin magpakampante. Okay? Wag tayo magpakampante na hindi porket hindi makapasok sa init ng weather natin, wag tayo magpakampante, which is totoo naman, kahit naman DOH nagsasabi, di ba, na malabo makapasok dahil mainit ang panahon, pero intindihin nyo rin na marami tayong dayuhan nakapasok. Sa buong mundo, halos binaban nila doon na sila makapasok, pero tayo hindi tayo nagban. So, you should not be complaining or blaming each other. Nangyari na, ayan na eh, samahan nyo na lang po ng pag-iingat talaga. Uminom kayo ng maraming tubig, huwag kayo masyado maglabas-labas ng bahay. Tingnan mo naman ako, di ako makalabas. Kahit gusto ko bumili sa labas, di ako makalabas. Kasi iniwasan ko rin yung virus. Alam ko naman yung mga maraming taong gusto makausap ako. Pasyensya talaga muna kasi hindi lang po kalusugan ko ang iniisip ko, kayo din naman. There is more time na makita nyo ako, makausap nyo ako. Pero maraming salamat po talaga sa unawa, sa kasuporta nyo sa akin. Lalo na dito sa Bulacan. Thank you po so much talaga. Maraming pong salamat. Sa lahat po ng taga Cavite. Hi po, hi Jeffrey and Angie. Hello po kay sa may ulitin ko ulit sa Kinti Hair Salon. Maganda talaga magre-reband dyan. Okay? Maraming salamat po sa lahat po ng mga alam mo na. So, bahala na si God sa akin, saka sa inyo, sa magandang gabi. Saka mamaya tatawa ko ng FW, I'll try. Okay? Good night. Thank you. Ingat kayo sa coronavirus. Huwag na malas. Bye. Mamaya, nga pala. Nakalimutan ko pala mag-shout out sa mga OFWs. Ay nga pala. Pa-shout out daw taga Cavite, Antipolo, Laguna. Ay, sa Laguna pala nakapasok na. Sa Pampanga, ganun din. Basta shout out na lang po talaga sa lahat ng sulok ng Pilipinas, lahat ng sulok ng mundo. Maraming salamat po talaga sa suporta niyo. Thank you so much. One day po, magkaroon po ako ng fans day. Para mapagbigyan ko talaga yung maraming nag-request sa akin. Magkaroon ka naman ng fans day, ma'am. Gusto namin kayo makita, mag-selfie man lang. Gagawin ko po yun. One day, gagawin ko po yun sa inyo. Okay, maraming salamat po. Thank you very much. Bye-bye.